Muna'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Aking po minimahal, tayo po lahat ay tumayo. Tayo po lahat ay tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dadala ito po minamahal ng mga ngaral. Sa araw nito, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved brother, elder brother, Joven Pereira. Praise the Lord. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, maraming pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa palagis mo sa bawat yugto ng aming pong pananambahan na katatapos lamang po mula sa mapapuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, nanihayag ng mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo ng mga pinagpalang mga awit, sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, sa iyong Santong Espiritu nagbigay kagalakan sa aming mga puso. Hallelujah, sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, susi ng pagpapala, na't lagi mo kaming tinuturuan maging matapat sa pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, malapayang Isus. At narito po kami, mahal na Panginoon Isus, sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po, hallelujah, ay humihingi ng kapatawaran sa lahat po ng aming mga pagkukulang, pagkakasala, lalo na po ang iyong bang lingkod. Patawarin mo po kami, ugasan mo po kami, linisin mo po kami ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa ganang akin, mahal na Panginoon Isus, wala po akong magagawa. Basahan lamang po ako sa harapan, mahal na Panginoon Isus. Ikaw po ang maglagay ng mga salita na makataga na aking bibigkasin. Langisan mo po ang iyong bang lingkod. Gamitin mo lamang pong daluyan ng masaganang pagpapala. At buksan mo po ang aming pangunawa, ang aming kaisipan. Ipaunawa mo po sa amin ang iyong banal na salita. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Sa kapahintulutan lamang po ng ating pong beloved ordained preacher, Cobo Bernie, ako po ay nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsambay na upo lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait, pinakamamahal na Panginoon po lamang, ang hari ng mga hari, Panginoon ng mga Panginoon, sa mapagpalang umaga na po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Sa ating din pong pinapabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang umaga, sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of our loving God. At lagi po nating inaalala po mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin, ang ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren, and law to the whole beloved Almeida family, sa ating pong mga beloved elders, nakapiling po natin, sa ating mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po ng ating mga beloved ordained preacher, Cobo Bernie, katuwang po, ating pong beloved sister, Ate Vangel, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong YouTube channel, at kung meron po tayong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At tayo na po mga minamahal ay dumako na po sa pag-aaral po ng salita ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ihanda po natin ating panulat, ating Bible, mga minamahal, notebook, at ating pong basahin, mga minamahal, kindly po sa ating pong mga beloved Bible readers. Praise the Lord. Sa aklat po ng Mateo, Kabanata 10, talata po ay 22, balik sa 21, at aklat po ng ikalawang Timoteo, Kabanata 4, talata po ay 5. Basahin po natin ang magkasunod. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 10, versikulo 22 at 21. Ganito po ang sinasabi. At kayo'y kapupuotan ng lahat ng mga tao dahil sa aking pangalan. Dadapot ang magtiis hanggang sa wakas ay siyang maliligtas. At ibibigay ng kapatid ang kapatid sa kamatayan at ng ama ang kanyang anak. At maghihimagsik ang mga anak laban sa kanilang mga magulang at sila'y ipapapatay. Amen.
Ikalawang Timoteo, Kabanata 4:35. Ngunit ikaw ay magpigil sa lahat ng mga bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan. Gawin mo ang gawa ng Ebanghilista. Ganapin mo ang iyong ministeryo. Amen. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, ang magpala sa kanyang banal na salita. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po ay nasa huling panahon na po, mga minamahal. Amen. Nasa huling panahon na po tayo, mga minamahal. Amen. Naririnig na po natin ang alingaw-ngaw ng mga digmaan. Praise the Lord. At ang pagtaas ng bilihin, mga minamahal. Kamakailan lamang, mga minamahal, yung sibuyas, 300, 400 pesos isang kilo, mga minamahal. Yung white onion, mga minamahal. Amen. At naranayan na po, mga minamahal. Amen. Na pagtaas ng mga bilihin, talagang umiiral na rin po ang kahirapan, ang taggutom, mga minamahal. Amen. Pagkat malapit na po ang pagdating ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ang kaaway, mga minamahal, alam niya po na malapit na rin po ang kanyang panahon, mga minamahal. Kaunting panahon na lamang po ang natitira sa kanya, mga minamahal. Amen. Kahit sino ang ginagamit, mga minamahal, ginagamit lahat ng tao, mga minamahal. Amen. Gagamitin ng kaaway, amen, ang lahat ng tao, mga minamahal, kapupuutan ang mga naglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Hindi lamang mga tao, mga minamahal, maging yung malalapit sa ating mga puso, mga minamahal. Amen. Yung ating mga kapatid, ating mga magulang, mga minamahal, yung ating mga asawa, gagamitin yan. Amen. Maging yung ating pong mga kapwa, mga awit, kapwa tumatayo sa banal na pulpito, mga minamahal, kapwa instrumentalist, kapwa manggagawa, mga minamahal, gagamitin ng kaawayan, mga minamahal. Amen? Sapagkat sinasabi mismo ng banal na kasulatan, ibibigay ng kapatid ang kapatid sa kamatayan at ang ama ang kanyang anak at manghihimagsik ang mga anak laban sa kanilang mga magulang at sila'y ipapapatay. Amen? Kung paano si Judas, mga minamahal, amen, siya'y kinupkup ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, amen, siya pa rin, mga minamahal, ay ipinagkanulo ni Judas, mga minamahal. Ipinagkanulo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ipinagbili sa kaunting halaga, mga minamahal, amen. Tulad natin, mga minamahal, amen, sabi ng banal na kasulatan, ang kaaway, malapit ng kanyang panahon, galit na galit po siya, mga minamahal, amen. Galit na galit ang kaaway, mga minamahal, kaya't gagamitin lahat ng paraan, mga minamahal. Amen? So, balit sabi nga po, huwag tayong magalit sa tao, mga minamahal. Amen? Huwag tayong magalit sa tao, sapagkat hindi sila ang ating kaaway. Amen? Kung naging katitisuran sa atin ang kapwa natin mga awit, kapwa natin na manggagawa, kapwa natin tumatayo sa banal na pulpito, mga minamahal. Amen? Kapwa natin instrumentalist, huwag po tayong magalit sa kanila, mga minamahal. Amen? Tayo po, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, magpigil sa lahat ng mga bagay. Amen? Ibig sabihin, ipag-pray natin sila, mga minamahal. Amen? Sapagkat dumarating bawat isa ang kahinaan. Hindi sa lahat ng oras tayo po ay malakas, mga minamahal. Amen? Hindi po sa lahat ng oras tayo po ay malakas. Sinasabi nga ni Apostol Pablo, sino ba ang hindi nanghina, mga minamahal? Amen? Lahat tayo dumarating sa atin ng kahinaan, mga minamahal. Amen? Kahit sabi po, magpalakasan tayo, mga minamahal. Amen? Alam niyo po ba ang mga anghel ni Satanas, mga minamahal, mga demonyo, mga minamahal? Nagkakaisa sila, mga minamahal. Grupo-grupo yan, mga minamahal. Amen? Kahit tayo po, mga minamahal, dapat din po sama-sama po tayo, mga minamahal. Amen? Nagpapalakasan po tayo. Nag-iibigan, nagmamahalan, nagpapanalanginan. Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kapag tayo po ay merong unity, mga minamahal. Amen? Nagkakaisa po tayo, mga minamahal. Isang tiyak na bagay. Kayang-kaya natin, mga minamahal. Amen? Ano man ang gawa ng kaaway, sinasabi ng banal na kasulatan, sapagat kasama natin ang mahal na Panginoon. Amen? Kaya sabi po, huwag kang manghina, mga minamahal. Amen? Magpigil ka sa lahat ng bagay. Magtiis ka ng mga kahirapan sapagkat hindi tayo tinawag upang
manampalataya lamang mga mahal, kundi magtiis din naman ng kahirapan alang-alang kay Kristo. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Ganapin natin yung ating ministeryo, mga minamahal. Ganapin natin yung ating tungkulin, yung ating katawagan, mga minamahal. Ganapin po natin, huwag po nating iiwanan, mga minamahal. Amen? Sapagkat kapag ating iniwanan, tayo bumaba bilang mga awit, iniwanan ng pagiging mga awit, pagiging manunugtog, sino ang matutuwa, mga minamahal? Ang kaaway, mga minamahal. Sapagkat yan ang nais ng kaaway. Amen? Ang naparito, mga minamahal, ang kaaway upang magnakaw, amen? Pumuksa at pumatay, mga minamahal. Amen? Nanakawin ang ating pananampalataya, wawasakin ang ating pananampalataya, papatayin ng kaaway. Kapag nanakaw na niya, nasira na niya ating pananampalataya, sa kanya isusunod, ikaw ay kikitlan ng buhay, mga minamahal. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, inuutusan tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, magpalakasan po tayo, mga minamahal. Amen? Ang iba sa atin dito, mga minamahal, dumaranas ng matinding pagsubok. Yung iba, ginagamit yung kanilang mga loved ones. Iba, mga minamahal, yung mismo asawa nila, mga minamahal. Alalahanin natin, mga minamahal, yung maiinit ng mga Kristiyano, silang tinatarget, mga minamahal, ng kaaway. Gagamitin ng asawa, yung asawa mo hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon. Gagamitin ng kaaway, makikipagrelasyon sa iba, mga minamahal. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, huwag kang manghina, mga minamahal. Amen? Huwag kang maghina, magpakalakas ka sa mahal na Panginoon. Amen? Alalahanin mo ang pangako ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Amen? Magpakalakas ka, amen? Magpakatatag, magpakatapang, huwag manglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasayo saan ka man pumaroon. Palakpakan po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi porkit naglingkod tayo, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, exempted na tayo sa lahat ng mga pagsubok. Hindi po, mga minamahal. Mas lalo, grabe ang pagsubok, mga minamahal. Amen? Mas grabing pagsubok ang daraanan ng mga tunay na anak ng Diyos. Sapagkat sinasabi nga, nasa huling panahon na tayo, mga minamahal. Amen? Liligligin, mga minamahal. Amen? Idadarang sa apoy, mga minamahal. Amen? Talagang titignan kung sino talagang tapat sa paglilingkod. Amen? Para maging purong ginto, mga minamahal. Bawat isa sa atin, mga minamahal, amen? Daraan sa apoy, mga minamahal, amen? Purihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Subalit sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, yung pagtitiis natin, mga minamahal, amen? Yung iba sa atin, walang makain, mga minamahal, amen? Yung iba sa atin, walang pambayad sa renta, walang pambayad sa pangmatrikula, malapit na pang pasukan, ang face-to-face, mga minamahal, pambili ng bag, notebook, wala, mga minamahal. Amen? Subalit sabi po, huwag kang manghina, mga minamahal. Amen? Meron kang Diyos, tumawag ka sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Aklat ng Roma, 8:18. Basahan po natin, kapatid. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, Kapitulo 18. Ganito pong sinasabi, sapagkat napatunayan ko na ang pagtitiis sa panahong ito'y hindi karapat-dapat maitumbas sa kalulatiang mahahayag sa atin. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit gaano kagrabe, mga minamahal, amen? Kahit gaano kagrabe, mga minamahal, yung mga pagsubok na pinagdaraanan, yung pagtitiis natin, mga minamahal, sinasabi ng ating binasa, hindi kayang itumbas, mga minamahal, amen? Doon sa kaluwalhatiang mahayag sa atin. Bakit, mga minamahal? Sapagkat yung ating pagtitiis, sandaling panahon lamang yan, mga minamahal. Temporary lang, mga minamahal, amen? Yung mahahayag sa atin na kaluwalhatian, mga minamahal, forever yan, mga minamahal. Amen? Magkakaroon ka ng
buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit yung mga pagtitiis natin dito, mga minamahal, amen? May mga reward yan, mga minamahal, amen? May reward yan, mga minamahal. Hindi lang sa langit, mga minamahal, amen? Kung gaano kalaki, karami ang pagsubok na pinagdaraanan ng isang Kristiyano, mga minamahal, amen? Asahan mo, mga minamahal. Dito pa lang sa lupa, mga minamahal, meron ka ng gantimpala, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Meron ka ng gantimpala, mga minamahal. Amen? Sapagkat yung iba sa atin, mga minamahal, bago dumating ang pagpapala, mga minamahal. Amen? Yung iba, dumanas ng grabing paghihirap. Amen? Ating mga beloved kapatid, mga minamahal, sa dako po ng Maynila, mga minamahal. Humihingi pa ng pamasahe sa main church. Pagdating nila doon, mga minamahal, maagang maaga, pagkatapos ng gawain, humihingi ng pamasahe sa main church, mga minamahal, para makadalo sa kinabukasan, mga minamahal. Makadalo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Sa tuwing sila'y uuwi, mga minamahal, pumupunta sila doon upang makiusap, nabigyan sila ng pamasahe, mga minamahal. Kahit wala silang makain, mga minamahal, basta't meron silang pamasahe sapagkat malayo yung kanilang tahanan, mga minamahal. Ganun lagi, mga minamahal. Alam niyo po ba, 5 taon, 8 taon, mga minamahal, yung kanilang tiniis, mga minamahal. Bahit sabi nga po, grabe nga pagsubok, mga minamahal. Grabe din ang pagpapala, mga minamahal, na ibibigay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Yung anak ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Amen? Sa patuloy na paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, napagtapos yung kanyang anak, mga minamahal, amen? Nakapagtapos bilang inhinyero, mga minamahal, amen? Palakpakan po natin na malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, napagtapos ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Bakit, mga minamahal? Katulad ng ibang patotoo dito, mga minamahal, merong lumapit sa kanila, mga minamahal. Hindi nila kilala, mga minamahal. Amen? Sabi nila, ating beloved kapatid, sabi niya, ako na ang magpapaaral sa iyong anak. Sagot ko, lahat ng matrikula, maging lahat ng gamit ng iyong anak. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sabi po, mga minamahal ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, huwag kang manghina, amen? Huwag kang manglupaypay. Magpakatapang ka, mga minamahal. Amen? Magpakatapang tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat ang Diyos na ating pinaglilingkuran, mga minamahal. Amen? Diyos na punong-puno ng pag-asa. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Yung buhay natin dito, mga minamahal, panandalian lamang. Temporary lamang po, mga minamahal. Amen? Kapag nasa langit na tayo, mga minamahal, doon wala na pong kahirapan, walang iyakan, puro kagalakan, mga minamahal. Amen? Bibigyan tayo ng katawan, mga minamahal, na walang kasiraan, mga minamahal. Amen? Walang kasiraan. Hindi nabubulok, mga minamahal. Amen? Hindi tumatanda, hindi nagbabago, hindi nanghihina, mga minamahal. Amen? Lumalakas, mga minamahal. Amen? At hindi nagugutom. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sa langit, punong-puno ng pagkain. Libre, mga minamahal. Amen? Pipitas ka lamang. Amen? Sa puno ng 12 ang iba't ibang klaseng bunga, mga minamahal. Libre, mga minamahal. Dito, mga minamahal, hindi ka pwedeng pumitas. Bakit, mga minamahal? Pag pumitas ka, isa lang ang kautyak na babagsakan natin sa kulungan, mga minamahal. Amen? Doon, mga minamahal, kahit sabi po, hindi kayang itumbas, mga minamahal. Amen? Doon sa kaluwalhati ang mahahayag sa atin, mga minamahal. Amen? Kahit ang mga tunay na anak ng Diyos, huwag mabahala. Amen? Huwag manlupaypay, magpakalakas, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, huwag mong katakutan ang mga bagay na dapat mong tiisin. Ating basahin, aklat ng Revelation, Kabanata 2, talata 10. Isunod din po natin ang basa, aklat ng Revelation, Kabanata 3, talata po 10. Ibig sa aklat ng Apokalipsis, Kabanata 2, talata 10. Huwag mong katakutan ang mga bagay na iyong malapit ng tiisin. Narito,
malapit nang ilagay ng dyablo ang ilan sa inyo sa bilangguan upang kayo'y masubok at magkakaroon kayo ng kapighatiang 10 araw. Magtapat ka hanggang sa kamatayan at bibigyan kita ng putong ng buhay. Sa Apokalipsis 3, Tarigis. Amen. Sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis, ikaw naman ay aking iingatan sa panahon ng pagsubok na darating sa buong sanglibutan upang subukin ang mga nananahan sa ibabaw ng lupa. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sinasabi na ating nabasa mga minaw, huwag katakutan ang mga bagay na dapat nating tiisin. Walang dapat ikatakot ang mga tunay na anak ng Diyos sapagkat meron tayong Diyos na buhay. Amen. Nariyan lamang sa ating tabi na ang pangako ng ating pong pinakamamalapang Diyos, kasama natin siya saan man tayo pumaroon, mga minamahal. Amen? Sapagkat, mga minamahal, narito, malapit na. Ito na, mga minamahal, sapagkat narito na tayo sa huling panahon. Amen? Ilalagay ng dyablo ang ilan sa atin sa bilangguan, mga minamahal. Amen? Hindi sa literal na bilangguan, mga minamahal. Amen? Ibibilanggo tayo sa mga karamdaman, sa pagsubok, mga minamahal, sa kadalamhatian, mga minamahal, diyan tayo ibibilanggo sa kahirapan ng kaaway, mga minamahal. Amen? Sapagkat ano ang nais ng kaaway? Talikuran mo ang paglilingkod sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? At sinasabi, mga minamahal, ganapin mo ang iyong ministeryo, mga minamahal. Amen? Magtiis ka ng kahirapan, mga minamahal. Amen? Kapag tayo nagtapat, mga minamahal, sa paglilingkod hanggang sa kamatayan, meron tayong putong ng buhay, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi, sapagkat tinupad mo ang salita, mga minamahal. Amen? Ginanap natin ang salita ng ating pong pinakamamalapang. Sinunod natin, mga minamahal, ang lahat ng pinag-uutos ng ating pong pinakamamalapang Jesus. Amen? Anong pangako, mga minamahal? Iingatan tayo sa lahat ng panahon ng pagsubok, mga minamahal. Amen? Na darating sa buong sanlibutan, mga minamahal. Amen? Sa buong mundo, mga minamahal. Amen? Pag dumating ang pagsubok, mga minamahal, hindi tayo exempted dyan, mga minamahal. Sa pandemic na nga lang, mga minamahal, hindi tayo exempted, mga minamahal. Meron pa rin tinatamaan, mga minamahal. Amen? Subalit, sa tulong at habag ng ating pong pinakamamalapang, sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, pinagagaling sila ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kahit walang dapat katakutan, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? Susubukin tayo. Susubukin ang ating pananampalataya. Sinong nagbibigay ng pagsubok, mga minamahal? Hindi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ang kaaway ang nagbibigay ng pagsubok, mga minamahal. Subalit pinahihintulutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sapagkat nais ng ating dakilang Diyos, nais makita ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ang bawat puso ng kanyang mga anak. Amen? Kung hanggang saan, mga minamahal, amen? Tatagal ang mga tunay na anak ng Diyos upang subukin ang iyong pananampalataya, ang ating pananampalataya, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi ng ating babasahin, mga minamahal, amen? Upang makatagal tayo, mga minamahal, amen? Upang makatagal tayo sa araw ng masama, meron tayong kukunin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Meron tayong kukunin. Kaya hindi pwedeng mawala sa atin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kailangan na kailangan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon sa lahat ng oras, mga minamahal. Amen? Ating basahin, Kabanata Efeso, sa Aklat ng Efeso, Kabanata 6, talatay 13 hanggang 19. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Efeso, Kapitulo 6, versikulo 13 hanggang 19. Ganito po ang sinasabi, dahil dito'y magsikuha kayo ng buong kagayakan ng Diyos upang kayo'y makatagal sa araw na masama at kung magawa ang lahat ay magsitibay. Magsitibay nga kayo na ang inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran at ang inyong mga paa ay may pangyapak na paghahanda ng ebanghelyo ng kapayapaan. Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Na
siyang ipapatay Taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat ng mga nagniningas na suligi ng masama at magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan at ng tabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos, na magsipanalangin kayo sa Espiritu ng lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at magpuyat sa buong katyagaan at daing na tungkol sa lahat ng mga banal at sa akin upang ako'y pagkalooban ng pananalita sa pagbubuka ng aking bibig upang ipakilalang may katapangan ang hiwaga ng Ebanghelyo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas mga minamahal, ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kung sa ating sarili lamang po mga minamahal, hindi po natin kaya. Amen. Kaya't kailangan natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Yung ating kainitan, sino ang nagbibigay niyan? Ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Mainit tayo dahil sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya't sabi po, yung mga maiinit, palakasin yung mga mahihina, mga minamahal. Amen. Kahit upang makatagal tayo sa araw ng masama, sabi ng ating binasa, mga minamahal, put on the armor of God, mga minamahal. Amen. Kumuha tayo, mga minamahal. Amen. Nasabi po, magsitibay nga kayo ng inyong mga baywang ay may bigkis na katotohanan na may sakbat na baluti ng katwiran, sapagkat ang tao sa buong sanlibutan, mga minamahal. Amen, nabubuhay sa malaking kasinungalingan, mga minamahal. Amen. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang mga pari, mga minamahal, ano ang kanilang ikinalat, mga minamahal? Amen. Na ang bangkay ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus ay ninakaw ng kanyang mga alagad. Amen. Hindi nila sinabi na ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, ay nabuhay na mag-ulis sa ikatlong araw. Sinabi nila, hindi nabuhay ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, at yan ay umiiral pa rin hanggang sa mga oras na ito, mga minamahal. Amen. Kaya salamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Binigyan tayo ng totoong propeta sa katauhan ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmera. Tayo ay nasa buong katotohanan. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, atin pong ibigkis, mga minamahal, sa ating baywang ang katotohanan na yan, mga minamahal. Amen? Na may sakbat na baluti ng katwiran, mga minamahal. Ating ibihis si Kristo, mga minamahal. Amen? Magiging ating baluti, mga minamahal, ang katwiran ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Sapagkat anong katwiran ng sanlibutan, mga minamahal? Amen? Si Mama Mary daw, mga minamahal. Amen? Tumawag ka daw kay Mama Mary, siya daw ang daan patungo sa Diyos, mga minamahal. Amen. Balit sinasabi ng mga ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Amen. Jesus is the way, the truth, and the life, mga minamahal. Amen. Siya lamang ang daan, wala nang iba, mga minamahal. Amen. Yan, mga minamahal, ibihis natin si Kristo, ang katwiran ni Kristo, mga minamahal. Amen. At ang inyong mga paa ay may panyapak na paghahanda ng Ebanghelyo ng kapayapaan. Yung ating mga paa, mga minamahal, ihahakbang natin sa daan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sa kalooban ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapag sa daan tayo dumaan sa mahal na Panginoon, sa daan ng pinakamamahal na Panginoon, tayo lumakad, mga minamahal. Amen? Meron tayong kapayapaan. Amen? Subalit kapag tayo po ay nakiayon sa sanlibutan, wala tayong kapayapaan. Bakit, mga minamahal? Sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, kapag inibig mo ang sanlibutan, wala sa iyo ang pag-ibig ng Ama. Amen? Kapag ikaw ay nakipagkaibigan sa sanlibutan, ikaw ay nakikipag-away sa mahal na Panginoon. Kahit wala kang kapayapaan, mga minamahal. Amen? Kahit sabi po, mga minamahal, ang ating mga paa ay may panyapak na paghahanda ng Ebanghelyo ng kapayapaan. Amen? Bukod dito ay taglayin ninyo ang kalasag ng pananampalataya na siyang ipapatay ninyo sa lahat na nangagdiningas na suligi ng masama, mga minamahal. Amen? Ang kaaway, mga minamahal, amen, yung suligi, yung dark, mga minamahal, yung panudla, mga minamahal, ang mga tunay na anak ng Diyos, mga minamahal, pinapana tayo lagi ng kaaway, amen? Pinapana tayo ng karamdaman, ng mga pagsubok, mga kahirapan, kalungkutan. Subalit sinasabi po, mga minamahal, amen, yung ating pananampalataya, yung ating magiging kalasag, yan ang ating gagamitin upang
ipapatay natin, mga minamahal, amen? Pampatay doon sa nagniningas na suligi ng masama, mga minamahal, amen? Dumating sa atin ang pagsubok, meron kang pananampalataya, galing sa ating pong pinakamamalaking Diyos. Yan ang gagamitin mo, mga minamahal, amen? Iyong sasabihin sa kaaway, mga minamahal, amen? Hindi mo ako kaya sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At magsikuha rin naman kayo ng turbante ng kaligtasan na nagtabak ng Espiritu na siyang salita ng Diyos. Mga minamahal, amen? Kailangan, mga minamahal, lagi nating bubulay-bulayin ang salita ng ating pong pinakamamalaking Diyos. Amen? Upang sinasabi ng banal na kasulatan, meron tayong mabuting kawakasan, mga minamahal. Amen? Yan yung kaligtasan na sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Amen? At tabak ng Espiritu, amen, ang salita ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen? Kukunin natin ang salita, mga minamahal. Amen? Yung tabak, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo, mga minamahal, hindi naman tayo perpekto. Amen? Tayo pa rin ay piniperpekto ng pinakamamahal na Diyos. Ang salita ng mahal na Panginoon, sinasabi ng banal na kasulatan, yan po ay buhay. Kukunin mo yan, mga minamahal. Amen? Kukunin mo yan, tatanggapin mo yan, kahit gaano kasakit ang salita ng ating pong pinakamamahal na Diyos, kukunin mo yan sapagkat iyan ay magagamit mo upang tayo ay makatagal sa araw ng masama. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Diyos. Everybody shout, praise the Lord! At kapag naisuot mo na ang armor of God, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasultan, magsinapanalangin pa rin tayo, mga minamahal, ng walang patid, amen? Lahat ng panalangin at daing sa buong panahon at mga puyat sa buong katiyagaan. Ibig sabihin, babantayan natin, mga minamahal, ating mga sarili, amen? Babantayan natin ang ating mga kaligtasan sapagkat malingat ka lang ng konti, nariyan lagi ang kaaway, nakabantay, meron silang unity, mga minamahal, amen? Meron silang pagkakaisa, mga minamahal. Sa atin, kailangan din tayong magkaisa, mga minamahal. Sinasabi ng banal na kasulatan, magsipanalangin tayo, mga minamahal. Ipanalangin natin ang bawat isa patungkol sa lahat ng mga banal. Effective ito, mga minamahal, amen? Ito ang una-unang dinidinig ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Pansinin niyo, mga minamahal, pag merong may karamdaman, kapag ipinag-pray natin sa mahal na Panginoon, amen? Ay pag ipinag-pray ninyo sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Siya gumagaling, amen? Subalit kapag hiniling natin ang material na bagay, bakit napakatagal, mga minamahal, amen? Sapagkat ang kalooban ng ating pong pinakamamahal na Jesus, amen? Ang unang dapat masunod. Sapagkat alam naman ng ating dakilang Diyos kung ano ang ating pangangailangan, amen? Alam ng ating pong pinakamamahal na Jesus kung ano ang inyong nasa puso. Kaya sinasabi, ipanalangin mo muna, unahin mo muna ang kalooban at katwiran na ating pong pinakamamahal na Diyos. At lahat ng bagay ay pawang idaragdag na lamang. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa akin, upang ako'y pagkalooban ng pananalita sa pagbubuka ng aking bibig, upang ipakilalang may katapangan ang hiwaga ng Ibanghelyo, mga minamahal. Maging kami rin naman, mga minamahal. Kami ipanalangin po ninyo, mga minamahal. Sapagkat hindi sa lahat ng oras kami po ay malakas. Dumarating din po ang mga kahinaan sa amin, mga minamahal. Amen? Ipanalangin po natin ang ating pong mga minamahal, amen, sa mga nangangasiwa sa atin, na sila po ay laging patnubayan. Unang-una, ating pong dearly and beloved parents in the Lord, mga beloved children, mga nangangasiwa sa atin, ipanalangin natin, sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, amen? Ipanalangin natin, sinasabi ng banal na kasulatan, sinasabing, huwag mong sisiraan, amen? Huwag mong gagawa ng kwento, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, wala tayong mababasang siraan mo ang kapatid mo, amen? Sapagkat pag ginawa mo yan, hindi yan ay sa Diyos, amen? Hindi yan sa Diyos, sa kaaway yan, mga minamahal, amen? Ang sa Diyos, puro pag-ibig. Amen? Ang sa mahal na Panginoon, ipanalangin mo ang iyong kapatid, mahalin mo ang iyong kapatid, tulungan mo ang iyong kapatid, palakasin mo ang iyong kapatid. Amen? I-lift up mo, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kahit sinasabi ng Pilipos 4:13, mga minamahal, ako na po ang magbabasa.
Lahat ng mga bagay ay aking magagawa doon sa nagpapalakas sa akin. Amen? Lahat ay ating magagawa. Bakit? Sapagkat kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Meron ka ng armor of God, mga minamahal. Amen? Nasa iyo ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Nasa atin, nasa ating lahat, mga minamahal, na narito, na naglilingkod, mga minamahal. Maging, hallelujah, sa mga beloved viewers, mga minamahal. Pinagpala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kasama natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Kahit sinasabi, mga minamahal, ng aklat ng Roma, ako na po ang magbabasa, 35, 38, 39, mga minamahal. Sino ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo? Wala po, mga minamahal. Amen? Wala pong makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang kamatayan ba? Ang kahirapan ba? Ang kalungkutan ba, mga minamahal? Amen? Ang kamatayan, mga minamahal, pag dumating yan sa Kristiyano, hindi yan hihiwalay. Mas lalong hindi yan hihiwalay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal? Sapagkat ang kamatayan sa isang totoong Kristiyano, mga minamahal, yan ay victory. Tagumpay yan, mga minamahal. Bakit? Tapos na ang mission mo sa lupa, kaya't ikaw na, tayo na ay tatawagin ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Habang nabubuhay pa tayo, mga minamahal, meron pa rin tayong mission. Amen? Meron tayong mission na dapat nating gampanan, mga minamahal. Kahit sinasabi, gampanan mo, magpigil tayo sa ating mga sarili. Amen? Yung kahirapan, tiisin natin yan, mga minamahal. Amen? Sapagkat ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Amen? Nagtiis din naman. Amen? Ng kahirapan. Nagbata. Amen? Nagpasa ng krus, mga minamahal. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At sinasabi ng banal na kasulatan, magpakalakas tayo, mga minamahal. Amen? Magpakatapang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tumayo, ating pong awitan, ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Para bang di mo na kaya at kailangan mong problema para ba susugod na pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kailangan mong problema, para bang sumusuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Ibabangon ka niyang muli, kung ikaw ay magkamali. Itatayo ka niya sa tuwing nadarapan. Malayo na ang iyong narating, wala nang babalik ang muli.
kasama mo siya. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Mahal kong kapatid, mga minamahal, alam ng Diyos ang inyong pinagdaraanan sa mga oras na ito. Ang iba sa atin, alos mabaliw, alis mawalan na sa katunuan. Subalit sabi ng banal na kasulatan, huwag kang bibigay, kapatid. Kumapit ka sa mahal na Panginoon. Lahat ng iyong mga pinagdaraanan, lahat ng iyong mga dinadala, ibigay mo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Huwag magkulang ating pananampalataya. Magtiwala tayo sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Marami tayong nakita, naranasan, mga minamahal. Mga kapangyarihan, mga himala ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, mga pilay nakalakad, mga ketong nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Yung iyong dinadala, yung iyong pinagdaraanan, kayang-kaya yan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ang Diyos na yung pinaglilingkuran, ang Diyos na pinakilala sa atin ng ating dearly and beloved parents in the Lord. Diyos na makapangyarihan sa lahat. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, ayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya. Let us pray. Tayo po'y manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Jesus. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved and honorable evangelist, Pastor Willis Radalmeda. Maraming pong salamat, mahal na Jesus. Kami hindi mo iniwanan. Patuloy mo po kami sinasamahan. Hallelujah. At kami po, Malapeng Jesus, ay patuloy na nagsusumamo, humingi ng kapatawaran sa lahat po na aming pagkukulang. Kahabagan mo po kami, Malapeng Jesus, patawarin mo po kami. Ugasan ng banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willis Radalmeda.
Patuloy mo pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sambahayan, mahal na Panginoon Jesus. Magay sa amin ang angasiwa, sa amin mga Panginoon Jesus, sa dakong ito. Pagpalain mo po sila, mahal na Panginoon Jesus. Bigyan ng kalakasan, mahabang buhay. At abutin mo po, mahal na Panginoon Jesus, na yung mapagpalang magkamay. Ang bawat pangailangan ng aking mga minamahal na kapatid. Bigyan mo po sila ng trabaho, hanap buhay, negosyo. Lahat ng kanilang mga prayer request, mahal na Panginoon Jesus. Ayon sa iyong kalooban, mahal na Panginoon Jesus. Tugunin mo po, mahal na Panginoon. Aming inaangkin lahat ng kadugunan sa aming mapanalangin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Ating ipatong mga minamahal ang kanang kamay sa ating ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa pati na may karamdaman. Isipin po natin ating pong dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Well Estrada Almena ang naglehan po sa ating mga minamahal. Banggitin po natin lahat ng mga uri ng karamdaman. Palayasin po natin sa pangalan ni Jesus. Hallelujah. Mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, COVID-19, lahat ng mga uri ng virus. Sa pangalan ni Jesus, matunaw ka ngayon din. Hallelujah. Panlulupaypay, panlalamig, hallelujah, panghihina, kawalan ng gana, demonyo ng kahirapan. Hallelujah. Cast out in the mighty name of Jesus. Sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, kidney trouble. Sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ating pong palakpakan ng malakas mga minamahal. Ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo po'y tatalon mga minamahal. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah. Praise the Lord. Amen. Atin na angkinin mga minamahal yung ating pong mga panalangin, mga minamahal. Amen. Nasa atin na angkinin na po natin mga minamahal. Amen. 3 times mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan po at salamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal sa ating pong announcement. Atin na pong binibigay yung pong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Noel Braganza. Praise the Lord.